Welcome back to my channel, guys. Maraming salamat sa lahat ng mga nanood ng ating mga previous vlogs at maraming salamat sa lahat ng mga nag-subscribe sa ating channel. At yung hindi pa, please subscribe now and don't forget to click the notification bell para maging updated kayo sa ating mga vlogs. So for today's vlog, guys, ipapakilala ko sa inyo ang pinagmamalaking recipe ng aming bayan dito sa Sasmuan, Pampanga na matatagpuan ng komunidad malapit sa dagat. Ang recipe nito ay tinatawag naming sinigang na hipon sa pagatpat. At later on, ipapakilala ko rin sa inyo ang panahuin ngayon, no? Na siya naman yung titikim ng ating food. Well guys, bago tayo magluto ng ating sinigang na hipon sa pagatpat, alamin na muna natin kung ano nga ba ang pagatpat. Ang pagatpat, guys, ay isang uri ng mangroves or bakawan na matatagpuan sa ilog malapit sa dagat. At ito ay tinatawag namin sa local name na palapat, or sa English naman tawag nila ay mangrove apple. Guys, ang puno ng pagatpat ay may bunga ito na kulay berde, malapad, bilog, at ito'y nahihinog, at ito naman yung ginagamit natin sa pagluluto. Ang mga bunga nito, guys, hindi basta-basta pipitasin mo lang sapagkat ito'y baka masayang lang at ito'y hilaw pa. So, para malaman mo na hinog na ang bunga ng pagatpat or palapat, kailangan ito'y kusang natatanggal ang sakit nito at ito'y nahuhulog sa tubigan. So, yun yung para malaman mo na ito'y hinog na. Pwede nang gamitin pang-asim, pwede nang gamitin pang-sausawan, at higit sa lahat magagawa ng candy or jam. So guys, magluluto na tayo ng sinigang na hipon sa pagatpat. So, ang mga sangkap na gagamitin natin ay hipon, ang bunga ng pagatpat, sibuyas, kamatis, siling haba, labanos, puso ng saging, okra, at talbos ng kamote. Siyempre, at luya pampatanggal ng lansa. Yan yung mga sangkap na gagamitin natin sa sinigang na hipon sa pagatpat. So yan guys, magluluto na tayo ng sinigang na hipon sa pagatpat. Yan, ang uunahin muna natin ay pakuluin muna ng konti ang ating, siyempre, bunga ng pagatpat. Gamit ang ating hugas bigas. Hindi ito tubig guys, ordinary tubig. Ito'y pinaghugasan ng bigas. So, unahin na natin. So guys, bakit nga ba tayo gumamit ng hugas bigas? Guys, ito ay isang paraan din ng mga matatanda na pag nagsisinigang sila or nagsasabaw sila, ginagamit nila yung hugas bigas para maging medyo malapot na may texture yung ating sabaw. Hindi ito ordinaryo lang na sabaw na ihahain natin. Ang lalagay na natin doon sa ating pinapakuluan, syempre yung bunga ng pagatpat. So, ito guys. Pinapakuluan nga pala natin ang bunga ng pagatpat para ito'y medyo lumambot pa at mamash natin at kukuhanin lang yung juice. Na ito naman yung ipang-aasim natin sa ating sinigang.
Guys, kasi ang pagatpat, marami siyang mga buto. Kaya kailangan natin talaga na salain muna siya para bago natin ilagay sa ating sinigang. Kasi yung mga buto ng pagatpat, may pagkapait siya. So, ito'y makakapanibago or makakapag-iba ng lasa ng ating sinigang kung ito'y sasama. Yan, kumulo na ang ating pinapakulong bunga ng pagatpat. So, gagawin natin is i-set aside mo muna natin siya. Alisin natin sa pinakulungan. Imamash na natin yung pagatpat, bunga ng pagatpat. Matapos natin i-mash yung ating bunga ng pagatpat, ilagay na natin yung mga ibang sangkap. Sibuyas, tapos ang kamatis, siyempre, para matanggal yung lansa. Kasi ang iniluluto natin ngayon, hipon. So, medyo may lansa yun. Kaya kailangan natin tanggalin yon sa pamamagitan ng luya. Yan. Siyempre guys, ang hipon. So, ilalagay na natin yung hipon natin. Tapos isunod na natin lahat ng mga gulay. So, ilagay na natin yung labanos. Tapos yung puso ng saging. Tapos okra at siling haba. Tapos, ang talbos ng kabote. Guys, pagkalagay natin sa ating mga gulay at doon sa hipon, isimmer pa natin siya ng konti para at least bago natin mailagay yung ating pang-asim, malambot na yung ibang gulay. Tapos, nawala na yung lansa doon sa hipon dahil doon sa luya. Doon pa lang natin ilalagay ang ating pagatpat. So, ito'y na-mash na. At paglalagay natin ng pagatpat, guys, ito'y na-mash na. So, gagamit tayo ng strainer para mahiwalay natin yung mga buto. At tanging puree lang ang ilalagay natin doon sa ating sinigang na pagatpat. So, ayan guys. Kumulo na ang ating sinigang na pagatpat. Pero, kailangan natin itong lagyan ng pang-asim. So, ilalagay na natin yung pagatpat or palapat. Gagamit tayo ng strainer, guys.
So guys, titimplahan na natin ng asin ang ating sinigang na pagatpat. Though may saltiness na konti ang ating hipon, kailangan pa rin natin timplahan siya ng asin dahil doon sa asim ng pagatpat. So guys, i-manual ko lang kasi gusto ko na control ko yung asin. So yan guys, luto na ang ating sinigang na hipon. So, ipi-plating ko na kasi naghihintay na ang special guest natin ngayon. Siya ang titikim ng ating sinigang na hipon. So, excited na siya guys. Kaya excited na rin ako na mamit natin siya at siya yung titikim ng ating sinigang na hipon sa pagatpat. Ito na nga guys, ang ating hinihintay, sinigang na hipon sa pagatpat. At di na rin makapaghintay ang ating guest for today na siya ang titikim ng ating specialty. Yan. So guys, tara, samahan nyo kami. Na sabaw, ang refreshing. So yun guys, maraming salamat sa panonood ninyo ng ating vlogs for today. And hopefully marami kayong mga natutunan. So guys, ang mga bakawan ay hindi lang ito for environment. Ito'y nagbibigay din ng pagkain. So isa itong food source. Ine-encourage natin lahat ng ating mga manonood at mga ka-vlogs natin. Please join us in conserving mangroves para at least meron tayong mga ganitong mga recipe na makukuhanan sa mga mangroves natin. So guys, maraming salamat sa mga subscribers natin at sa hindi pa, please subscribe now and don't forget to click the notification bell para at least updated kayo sa ating mga vlog. So see you on our next vlog.